So here we go once again, guys. My name is Lesh and it's Saturday, guys. So it's Clash of Aces. Ayan po. So season 3 po natin ngayon. So shoutout again to all the guild participant of this COA. So first season 1 and season 1 champion is Hydra and season 2 champion is Immortalis, which is my guild. So shoutout to Arc Humanity na automatic na pasok na po. And Triad versus Hydra. So, ayan po. Daedalus, automatic pasok na rin po. And my guild, Immortalis versus Homeless. Let's check this out, guys. So, medyo nahuli po tayo. But then, we're going to record all our journey, guys. So, here we go. Sana hindi malag yung mga players. Ayan, so, Jace, tapos na po yung kanyang laban, mga kaibigan. So, shit. So, ayan. Check po natin, mga kaibigan. Ayan po. So, Popeye versus Easy. Archer versus Warrior, mga kaibigan. So, ayan na po. Kung hindi po natin napanood yung first game, but then check po natin yan, guys. And that's the victory of Easy of Immortalis once again, guys. So, it's the second deploy versus the, I don't know how to say. Ayan, ayoko na mag-English. Medyo, baka mapuna na naman ako ng mga haters ko dyan eh. Ayan, baka mapuna na naman tayo. So, ayan po, close combat, mga kaibigan. Last hope. So, si Last Hope po, ayan po. I-spam skill, ayan po. While Easy is trying to resist all the damage given by Hope. Last Hope, ayan, mga kaibigan. So, that's the stun. So, Easy is trying to give distance to her enemy because if that Kali combo her, ayan, combo her. Ayan, kapag na-combo po sa mga kaibigan ng Kali na to, medyo mahirap na po. So, ayan po, ang spamming ulti ni Easy. So, that's the second win of Easy in this match. So, ayan po, fuck. Connecting error, mga kaibigan. So, shit, my network is not good. So, P-ploy, ayan po. So, it's a Sorcerer versus Archer. So, don't forget, guys, to cheer. Ayan, in cooldown daw. Cheering in cooldown, ayan. So, medyo lag po ako, mga kaibigan. So, check po natin, guys. Ayan po. So, Easy trying to resist all the damage given by this Sorceress. Ayan po. So, giving a distance to her enemy, guys. This si Elestra giving some distance dahil kailangan kumombo ni Isay para mabawasan yung buhay ng kanyang kalaban. So, let's check, guys. So, I think win pa rin tayo dito, guys, dahil meron pa tayong tatlong manlalaro dito, guys, sa ating kupunan, and that's the ulti of Isay. But then, ayan po, is tumatakbo po yung kanyang kalaban, mga kaibigan. So, let's check, guys. 25 seconds remaining. So, kailangan niyang dumistansya dahil lugi siya, guys. Lugi po itong source na to, guys, in this match. And 10 seconds. And lumalapit po siya. So manalo-matalo man dito si Easy, ayan, panalo pa rin. So, and that's the victory of Homeless, P-ploy, mga kaibigan. So, it's Woy Cleric versus Sorce. So, don't forget to like also. So, yan. So, Woy is giving also a distance to his enemy. And para hindi siya masyadong bawasan and resist ng kanyang damage. So, it is an Inquestor, mga kaibigan. So, masakit din po ang Inquestor. So, that's the end of this fight, Immortalis versus Homeless. So, it's a 3-0 in favor of my guild. And so, just sit back, enjoy, and relax. And tayo ay magpapahinga lang po muna for a moment. Ayan po. So, here we go, guys. Ayan, nabubulol na po ako. So, Daedalus, the strongest guild here in S33 and S34 versus Immortalis. Arc Humanity versus Triad once again, guys. So, let's start and enter the competition
By the way, this is the Clash of Aces Season 3 mga kaibigan. So, check po natin. Ayan po yung standing. Defeat, defeat, victory, defeat, defeat. But then, check po guys. 6 guilds remaining ang nagiging active for this server. Kahit na nag-merge na po, I think we need another server merge. So, let's enter the competition once again guys. So, we're hoping for the second King Guild. Ayan. So, ayan po mga kaibigan. So, shoutout po sa lahat ng mga guild. Ayan. So, mag-iikot-ikot tayo. Ayan po yung kanilang mga members. Shoutout kay Freya, Ray, Shim Luis, Icon, Pepper Pots, Black Sheep, Meister Yedsky. Shoutout sa mga Daedalus, DSLR. Napakarami nila rito. Shin, may Babe Azar, Aslan, Menyak, Iskreya, Ibrizi, Hana, Milo, Chancolomidi. So, hindi ko na makita yung iba guys. Shoutout po sa inyong lahat. Woy, Hana, Avisi, Ize, and Jace. And so, let's begin this competition once again. Season 3, Clash of Ace, Jace versus DSLR. The battle between Kali and Sorceress. So, ayan po. So, that's the first skill given by DSLR. Resist come from Jace. Ayan po. So, si Jace is lumalapit mga kaibigan. So, that's Genie. Ayan po yung kanyang mga mahiwagang inkanto. So, it's an Elestra versus Screamer. So, ayan po mga kaibigan. So, lumalapit po si DSLR. Nagre-resist po mga kaibigan si Jace mga kaibigan. So, napakaganda po ng kanilang pinapakita laban mga kaibigan. Ice Pot. That's the $1 million hand. So, nakaiwas na naman mga kaibigan. So, that's the combo resist of DSLR. Mga kaibigan, that's the final. I don't know what's that skill guys. So, Jace trying to give distance and give damage. And so, DSLR medyo distance lang po siya. So, ayan po mga kaibigan. So, napakaganda ng kanilang laban. Kung inyo pong mapapansin guys, magaganda yung mga resist na ibinibigay nila. DSLR lumalapit. Ayan po. That's the ulti of Jace pero hindi po tumama mga kaibigan. And Ice Pot given by DSLR mga kaibigan. So, 8 seconds remaining. So, kung sino po yung mas mataas ang HP, siya po yung mananalo. Jace lumalapit mga kaibigan, trying to give damage. DSLR nakapag-resist and that's the victory come from D5LR pala. D5LR. So, it's easy versus D5LR. So, well played pa rin po kay Jace. Medyo nahirapan yata po siya sa yugtong yon mga kaibigan. So, ayan po si Isay lumalapit. Close combat mga kaibigan. That's the resist. Come from Isay mga kaibigan. D5SR. Na-stun mga kaibigan. So, kinukombo po siya ni Isay. That's ulti come from Isay mga kaibigan. Hindi po nakakaligtas si DSLR. D5LR mga kaibigan. So, D5LR is trying to come to her enemy to give more damage. But then, si Isay po mga kaibigan is nakakalayo po and that's good for her dahil she is an archer. So, medyo maganda po yung kanyang distance na dapat na ibigay. So, ayan po. So, Fred mga kaibigan. So, na-stamp po siya. Bumagsak mga kaibigan. So, here we go guys. It's an Elestra. I think all Elestra. That's an ulti. Ayan po. So, it's a close combat mga kaibigan. But then, is trying to escape with that Fred combo. Ayan mga kaibigan, so si Fred lumalapit but then Isay is trying to give all the damage and then mga kaibigan kung napapansin nyo po si Fred, ayan po nare-receive po niya lahat ng damage na ibinibigay ng Isay and that's a well played for Isay mga kaibigan. That's a skill and resist and napakabilis po ng laban na yun mga kaibigan given this match, first and second match to Isay. Ayan, so Oizo mga kaibigan, so ayan po. Bola na naman ang asawa kong gwapo. Ayan. Nambola na naman ang aking babe. Shout out to my babe. Ayan. So, Kali versus Archer, mga kaibigan. So,
nakakainis lang po sa mga archer mga kaibigan, napakarami nilang resist, napakarami nilang iframe skill. So ayan po. So easy, ayan po, nakapagbibigay na naman ng skill. And then after guys, lalayo po syempre dahil pag nahuli siya, ayan po ang sinasabi ko, the $1,000,000 hand of Oiso mga kaibigan. So it's Hana, Kali versus Kali once again guys. Let's check in the other side of Daedalus mga kaibigan. So, let's check guys kung paano po sila magkakaroon ng close combat for this fight mga kaibigan. So, ayan po, naglaban po yung dalawa na lang. Ayan, parang kumbaga parang mirror nga po yan. Ito po yung tinatawag na mirror. Ayan. So, parang walang nangyari. So, ayan, $1,000,000 hand. So, once na mahuli kayo nyan guys, magkukumbuhan. Ayan po, ang mirror mga kaibigan. So, that's the clock. Nagkakaroon po ng nagkakaliparan po mga kaibigan. So, mirror again. So, nagkakasalubungan po. So, once na may mirror guys, and then nahuli po kayo ng $1,000,000 hands. So, ayan na lang po yung tawag natin doon, $1,000,000 hands. Dahil once na mahuli kayo nun guys, ayan, naglalag po ako. So, tuloy-tuloy po yung damage na ibibigay nun habang nakababad kayo sa $1,000,000 hand. That's an ulti of Hana pero hindi po pumasok mga kaibigan. Nakapag-resist po si Oiso mga kaibigan. So, eto po, nagkakaroon po ng takbuhan at nagkakaroon ako ng lag mga kaibigan. Don't forget to cheer and like. And that's the close combat mga kaibigan. Immortalis versus Daedalus, Oiso versus Hana, and that's the victory come from Hana mga kaibigan. So, well played po sa ating mga kaibigang Immortalis and Ops. Muntik na mahulog yung aking cellphone mga kaibigan. And to Daedalus mga kaibigan. So, yes. Here we go guys. Fucking bullshit. Tang inang connection to. Ayan po, nagliliparan po mga kaibigan. So, ayan po, si Aiken gusto lumapit pero biglang lumayo. Si Hana nag-skill na fake po siya doon mga kaibigan. So, ayan po, ang skill na yan, ang lumilipad na bara in different direction. So, it's a mirror once again. And then after nyan, $1,000,000 hands po yan. Tingnan po natin. So, ayan po. So, napakaganda po ng mga binibigyan lang resist and then jumping ability mga kaibigan. So, ayan po, nagkakalapitan na po. Ayan po, tingnan po natin mga kaibigan. Si Aiken, I can see you. Ayan po. So, Hana lumalapit mga kaibigan. But I can try to escape. But then, ayan po, nakukombo po siya ni Hana mga kaibigan. So, pabilisan na lang po sila ng kamay. And that's the ulti of Hana. Pero hindi po pumasok mga kaibigan. So, sana hindi po siya mahuli ng ulti naman ni Aiken. Dahil pag nahuli siya, ayun na yung kanyang katapusan. At ayan po, the $1,000,000 hands. At ayan po, hindi ko mabanggit. And once again guys, ayun po ang tinatawag na $1,000,000 hands. So, Khal Drogo versus Hana. So, once again guys, Hana need to spam. Ayan po. Once na mahuli ka naman niyang FU na yan guys, ayan po yung nakakabwisit. Ang hirap mag-resist. And then, ayan po. Once na mahuli ka niyan, mahihirapan ka, pero eto po si Hana, pinipilit pong makapagbigay ng magandang damage para po sa susunod na kalabanin si Khal Drogo ay medyo hindi na po masyadong mahihirapan. But then, eto po, maganda po ang binibigay ni Hana mga kaibigan. Nakokombo po niya ng maayos si Khal Drogo mga kaibigan. And tingnan po natin mga kaibigan, maganda po talagang pinapakita ni Hana mga kaibigan. So si Drogo tumatakbo mga kaibigan, but then Hana trying to chase her to give more damage. At ayan po ang mga kaibigan, that's the victory of Immortalis versus Daedalus mga kaibigan. And it's a 3-0 game in favor pa rin po sa ating guild, which is the Immortalis. So shoutout po sa lahat ng Immortalis. Ayan po, hoping, cross finger mga kaibigan, hoping for our King Guild. Ayan po. So check this out guys. Ayan, Season 3. So, it's Triad versus Immortalis. Once again guys, nagtagpo na naman ang aming mga landas. Champion and runner-up. Check po natin for the second time around guys. So, for now guys, just sit back, enjoy, and relax. And I will post this first. And my name is Lesh. See you again later. Shit, my connection.
So here we go guys, the battle between Triad and Immortalis for the champion of Season 3 Clash of Ace. So let's enter the competition once again guys. So yan po, nagmamanman po tayo mga kaibigan kung sino po ang ang dami po talagang players ng Triad mga kaibigan. So isa rin po to sa mga napaka-active na guild guys dito sa S33 and S34 mga kaibigan. So here we go, I will pause first this recording and then I will continue later kapag mag-start na po ang ating laban. So relax lang muna mga kaibigan. So here we go guys, it's Instinct versus Zidane. So DA versus DA mga kaibigan. So let's check guys kung ano po mangyayari. So ayan po, close combat po mga kaibigan. So once naman na mahuli kayo guys ng DA, ayan po yung sinasabi natin guys na combo mga kaibigan. So tuloy-tuloy po yan and then tatakbuhan lang po kayo nyan. So medyo may nangyari pong kalokohan. So Instinct pumasok po, so hindi po siya kabilang sa rank guys. So ayan po, so nako-combo na po siya mga kaibigan. It's the resist of Instinct mga kaibigan. So ayan po, nagkakaroon po ng takbuhan. So si Dane po is one of the best in ladder in terms of DA guys. So here we go. So, ayan po ang combo ni Instinct mga kaibigan. Pero nakakapag-resist po ngayon mga kaibigan si Dane. So, ito po ang mahirap dyan guys. Once na maunahan ka yan, pag nakatalon ka na guys, ayan po ang sinasabi nating combo. So, Instinct need to give distance to si Dane. And then, ayan po mga kaibigan. So, dapat na makapag-resist or iwas po siya sa mga attack ni Zidane. Ayan. So, a victory come from Zidane. Ayan po mga kaibigan. So, a second deploy, it's Hana once again guys. So, this is the championship battle between the Immortalis and Triad, Clash of Ace. So, here we go guys. So, nagpapakiramdaman lang po sila mga kaibigan. Tingnan po natin kung sinong unang atake. And that's the first skill deploy of Hana. But Hana trying to escape and then give resist to that attack of Zidane. But ito po mga kaibigan, so that the $1 million Hana. Ayan po, sinasabi ko, that's the resist. Tumatakbo po si Hana mga kaibigan. She is trying to escape with Zidane combo. Ayan po mga kaibigan, so that's the combo mga kaibigan. So once na makapitan naman po siya niyan mga kaibigan, ayan po sinasabi ko. And Zidane trying to give damage and giving a close combat to Hana. But then Hana wins this battle mga kaibigan. So it's Sheshe. So isang academic, hindi po siya summoner mga kaibigan. Oh, it's a summoner akad. So medyo mahirap-hirap din po itong mga kaibigan. Ayan po ang tinatawag nilang the summoner mga kaibigan. So Hana need to give damage and ayan po mga kaibigan. So lumalayo po siya mga kaibigan. Dahil once na mahuli naman po siya ni Hana, so ayan po ang pagkakataon na siya ay makombo. So ayan po yung sinasabi natin mga kaibigan. So Hana need to give damage to Sheshe. Ayan po, wala po akong masabi mga kaibigan. Dahil parang nasira po ang lineup for this moment mga kaibigan. So don't forget to share mga kaibigan. Ayan. So Issei need niyang mag-give distance kay Alfredo mga kaibigan. So here we go. So that's the heal of the heart. So once na makapitan naman po kasi din siya ni Alfredo mga kaibigan, so magko-combo po siya while si Sheshe ay maglalabas ng mga skills. So Issei need na pong magdumistansya kay Sheshe dahil medyo masakit-sakit din po ang combo nitong bulilit na ito mga kaibigan. So maliit man po yan pero napakasakit din po ng mga damage na binibigay. That's the ulti come from Issei mga kaibigan. So ayan po, tuloy-tuloy po ang combo pero nilalapitan po siya ni Sheshe. Sheshe
trying to give damage, but then that's the end of her journey. So, panalo po ngayon mga kaibigan si Ize. It's passive versus Ize. So, let's check guys. Passive is rank 1, I think, in ladder of Kali version. Ayan po. So, nakikita po natin that's the spam. Resist come from Issei mga kaibigan. So, nilalapitan lang po siya ng nilalapitan. But then, Issei trying to give damage and stun her enemy while attacking. Ayan. So, here we go guys. Ayan po, nakikita natin kung paano pong kumilos si passive. But then, Issei trying to give more damage also para sa ating fourth deploy. Ayan po. So, medyo maganda po yung pinapakita. And well played pa rin po Issei and Jace versus passive mga kaibigan. Yan po ang magkatunggali. Ops, may tumatawag sa akin. Later na mama. So later na. Wait lang mama. Tumatawag ang aking mahal na magulang. Ayan. So I'm in the middle of tournament. Wait lang mama. So post ko muna to guys. Wait. Later natin i-post. So, ayan. So, check po natin, guys. Ayan. Passive versus Jace. Ayan po, si Jace po nagbibigay po ng distansya para po kahit paano sa fourth deploy ng Triad ay medyo mataas-taas pa yung buhay niya at medyo tumagal kahit paano. So, ayan po ang combo ni Jace, mga kaibigan. Nilapitan po si Passive and that's the victory of Passive, mga kaibigan. So, post po muna once. Sorry sa mga manonood, guys. And sorry sa aking mama. Mama, wait lang. Later. And Doctor versus Jace, mga kaibigan. Si Doctor is rank 2, I think, in overall ladder, mga kaibigan. So, ayan po. Magaling din po tong bulilit na to. Makipaglaban, and Jace trying to give combo, mga kaibigan. So, ayan po, nasuffocate na po siya. No-combo na rin po siya ni Doctor, mga kaibigan. So, that's the $1 million hand. And ayan po, lumapit po si Jace at nag-ulti. That's an ulti, nahuli po, mga kaibigan. But then, ayan po si Doctor, mga kaibigan, ayan po, lumalapit po, nag-ulti din po, mga kaibigan. At ito po, kinokombo rin po siya, pares po silang dumapa. Close combat, mga kaibigan. Jace versus Doctor, mga kaibigan. And that's the victory of Doctor. So, may pag-asa pa po tayo dahil meron pa po tayong last deploy, mga kaibigan. So, it's Roser versus Jace, mga kaibigan. So, medyo mataas-taas pa yung buhay ni Jace. So, she need to go and find out how, kung paano niya po matatalo si Roser or paano niya po mabibigyan ng ang kalaban niya. Pero mga kaibigan, ayan po, medyo hindi na po yata makapaglaro si Woy, mga kaibigan. Close combat, kalahati na po kagad ang buhay ni Roser, mga kaibigan. And so ayan po, Jace giving some more damage, and that's the mirror, and ayan po, lumalapit po siya with pag-asa po talaga ang ating kupunan, and it's Woy versus Roser, mga kaibigan. So, pasensya na po at ako ay nangangarag po sa pag-announcer, mga kaibigan. So, it depends on Woy, mga kaibigan. So, na-stun po, mga kaibigan, at kumukombo po si Roser. Ayan po, hindi tumatalabang stun. And that's the victory come from Woy, mga kaibigan. It's a 1-0 in favor of Immortalis, mga kaibigan. And it's the Season 3 King Guild. Ayan po, tingnan po natin, mga kaibigan. So, the top guild once again, guys. Ayan po, level 9 na po ang aming guild ngayon. And Season 3 Clash of Aces Champion, it's Immortalis once again, and well played pa rin po sa runner-up na Triad, mga kaibigan. And that's the end of my journey. Once again, my name is Lesh. Don't forget to like, follow my page for some events here in Dragon S Mobile, and see you again next time.